Hello guys! Ayan, welcome back again sa aking channel. So for this video, nandito po tayo ngayon sa bukid ni Nanay Gloria sa kaniyang bahay kubo. Kasi gusto ko na ipakita sa inyo, i-update ko kayo kung ano yung mga tinatanim niya at saka mag-house tour po tayo sa kaniyang bahay, no? So, ayan na nga guys, nandun po yung bahay kubo ni Nanay Gloria. So dito tayo magsimula. Ayan, ito yung mga talbos na kamuti na itinatanim ni Nanay Gloria. Yan o, yung mga kamuti. Yan, kamuti tops. Yan. At saka, ito naman yung mga kamuti na mga reject. Yan o. Yung mga maliit na kamuti. Yan. Kasi, nabubulok po yan. Yan. So, dito naman guys, meron siyang mga, itong mga kasaba tree. Yan o. Yung mga kasaba tree. Yan, yung mga kasaba tree ni Nanay Gloria. Tingnan nyo, ang dami ditong talbos ng kamuti. Meron din ditong papaya or kapayas. Ayan, merong papaya. You know, maliit pa lang siya pero namunga na. Tingnan nyo. Napaka-organic po talaga dito sa bukid, no? So, yung style ni Nanay Gloria, guys, is yung every corner dito, merong mga tanim. So, dito, puro mga kamuting kahoy or kasaba tree. Meron ding mga malunggay. Yan o, mga malunggay yan. Yan, malunggay. Yan o, may malunggay. Yan, mga kasaba tree yan. Hanggang dun, meron ding malunggay, kasaba tree. Yan o, puro mga kasaba tree patungo dun sa gilid. So, ina-arrange po talaga ni Nanay Gloria na dito na line is puro mga kasaba tree. Yan, patungo dun. Then, dito naman na side, puro mga malunggay. Yan, malunggay hanggang dun. So, naka-line po talaga, no? Naka-arrange po talaga yung kanyang tanim. At saka, dito naman na side, meron ding mga lemongrass or tanglad. Patungo dun, meron ding mga tanglad dun. Tingnan nyo, may mga tanglad. So, one line, tanglad. Second line is mga kamuting kahoy or kasaba farm. Yan. So, sa third line, yung dulo is puro mga malunggay. Tingnan nyo. Mga malunggay po yan. Puro mga malunggay. Fresh malunggay po talaga. Yan o. So, mag-harvest po tayo kasi magkulay kami mamaya. Yan o. Kunti lang. Mga ito. Okay na to. So, yan, dito na tayo. Punta na tayo dun sa bahay ni Nanay Gloria. Ayan guys, dito naman puro mga kasaba. Yan o, mga kasaba. Yan, malunggay. Yan din, puro mga malunggay. Yan, mga kasaba din yan. Yan o. So, unahin po talaga natin yung mga plants. Mamaya na yung sa sulod or sa kanyang bahay ni Nanay Gloria. Kung ano yung mga bagay-bagay. Yan, meron din siya ditong sili. Yan o, may mga sili. Tsaka meron ding luya. Ito din yung luya guys na tinatanim ni Nanay Gloria. Yan o, mga luya. Yan po yung mga luya na tinatanim niya. Meron din siya ditong papaya. Yan o, mga kasaba tree. Fresh po talaga yan. Tsaka dito naman, meron din siya ditong tinatanim na mga pinya. Yan o, ang daming pinya. Nakalain din yung mga pinya. Kitang-kita nyo yan. Puro yan mga pinya. Yan o. Maliliit pa lang yung iba.
Yan, puro pinya yan. So dito naman, meron din dito mga kasaba. Tree sa kanyang gilid ng kanyang bahay. So dito guys, dito na tayo. Ito yung ginagamit ni nanay na pangsalo ng tubig. Parang sandayong. Oo, pansandayong. Tingnan nyo. So dito, dito lalabas out. Dito yun, nadalo yung tubig patungo dito. So dito makaipon si Nanay Gloria ng tubig. Yan o. Yan, so napuno sa puro dahon. Pero okay lang kasi malinis naman yan. Yan, so dito yung tubigan niya. So dito naman guys, meron din si Nanay dito na saingan. Yan o, yung organic na saingan. Ganito po talaga sa bukid. Mga saingan nila, yung bato. Ganito o, mga bato. Tapos ang laki naman ng panggatong nito. Yung panggatong talaga o. Napakalaki. Meron din siya ditong manok. Yan o, yung manok niya. Yung lakton. Lakton ba yan? Or ugis? Hindi ko alam. So dito naman guys, meron din siya dito mga galon, ganyan. Yung mga tubigan. No? Ito naman yung para sa kanyang manok. Merong manok na feeds. Yes, may mga feeds na manok. Yan o, yung mga panggatong inanay. Ito naman yung chair niya o yung bangko. Ito yung ginagawang bangko. No? Napaka... Sa mga taga-bukid dyan, alam ko na familiar nyo yung mga ganito. Kasi ito yung ginagamit pag mangguna o kakuha ka ng mga damo. Yan po yung gagawin mong chairs. Yan, so sa mga nakaranas, no, ito yung mga bag nung unang panahon. Sako ng simento. Yan, mayroon pang kinakabit. Oh. Yan po yung bag nila. So, dito naman tayo. Yan, mayroon pang takore. Yung takore na yan. So, dito naman, no, ito yung pultahan ni nanay. So, pupunta tayo dyan. Mamaya, dito tayo. Wow, dito rin, oh, meron din ditong sandayong. Yan, oh. Wow, napaka simple lang para makaipon ng tubig. So, sandayong po yung ginagamit ni nanay. Ganyan. Tapos, dito, oh. So, walang problema sa tubig kasi, yan, oh, ang daming tubig. No? So, dito naman guys, ito yung sinasabi ko na overlooking. So, yan po yung bintana ni nanay. Dito naman yung overlooking. Punta tayo diyan mamaya. Wow. So, itong halaman na to, ito yung tinatawag na kanding-kanding. Yes, kanding-kanding po ito. Mabaho po ito. Kanding-kanding. Ito yung naman mga hagunoy. Kung dito ka sa bukid, yung makita mo yung mga hagunoy. Yan, so pasok na tayo dun sa itaas. No? Yan, so dito naman, ginagawa ito nanay na pang kural ng manok. Parang fence ata to. Ito niya ilagay yung mga manok niya. Yan, oh. Yan, so dito tayo. Pasok tayo sa bahay ni nanay. Kasi nagpaalam naman ako kay nanay. Sabi ko, Nay, mag-tour ako sa inyong bahay doon sa taas sa imong bukid. You know, so welcome na welcome po tayo, no. Yan, ito yung mga karaang bay. Karaang bay. Ayan, no. So, merong unan si nanay. Tapos dito siya matulog. Yan, no. Abot na abot mo yung bubong. Yan, no. Yan, so yun guys, yun po yung kasaba farm ni nanay doon. Kitang kita po yun. Pag pumunta kayo doon, makikita nyo rin dito yung bahay niya. Parang nasa atbang lang. Yan, no? So ano kaya to? Parang mais ata to. Oo, mais. Yan, no? May mga mais si nanay. Yan po yung mga yung mais, oh. Mga cute na mais. Cute na mais. Oh. Yung mais talaga, no. Binubukbok na yung mais nanay. Hindi yan you know, sayang.
saksako naman. So ito naman yung sinasabi ko na bintana. Yan oh. Wow. Oh. Meron pang sira-sira. Sira-sira store. Close, open. Yan. So pag gumaganito ka dito, tanaw na tanaw mo yung mga overlooking. Yan, merong puno. Nakakamiss po talaga yung bukid, no? Kasi pag dito tayo sa bukid, masarap yung ating pakiramdam. Wala tayong ibang iniisip, kundi yung maririnig natin yung mga huni ng ibon at saka yung mga kahoy. Pag dumadaplos yung mga hangin, is mapipil mo talaga na napakasarap manirahan. Yan, no? So doon tayo kanina, yun yung mga pineapple or yung pinya ni nanay, no? So i-close na natin to. Wow, close. I-close mo na yan, tips, yung bintana. Ganito pa yung lock, oh. Ganyan lang, oh. Tingnan nyo. Diba napaka-high-tech? Napaka-high-tech. Meron pa siya ditong, ito yung lagay yung mga Santo Niño, ata yun, mga ganyan. Ito yung mga unan ni nanay. So, higaan ni nanay, yung plywood siguro. No? So, dito naman yung rihas-rihas. Yan o, yung rihas niya. Makikita mo yun, masisilap mo yung sa kusina. Ayan, ganyan. Ooh, diba? Familiar na familiar po talaga natin, ha? Ganyan po yung mga style, mga old style ng bahay sa bukid, guys. Saka meron pang hagdan. Yun yung hagdan, oh. Na organic na hagdan. So, i-close na natin. So, nung una, nilagyan to ni nanay dito ng aso. Pero namatay yung aso kasi nag-iisa lang yung aso. Yun, oh, yung hagdan patungo doon. Meron pang kunitanan. Yan, oh. Patungo dun sa kanyang iyan. So yan po yung hagdanan ni nanay, no? Yan, no? Yung mga galon. Ito naman yung para sa manok. Kung gustong minom ng manok, dyan lang po yung iinom yung manok. Meron din siya dito mga halaman. Yan, San Francisco, ganyan. Itong cactus na ang daming tinik. Ano kayang cactus na yan? So yan, guys, oh. Napakasariwa po talaga dito sa bukid. Yan po isa sa mga bukid squad na gusto na manirahan sa bukid kasi puro mga organic at saka yung hangin dito is fresh na fresh po talaga. No? Tingnan nyo. Yung mga huni ng mga ibon, oh. Maaliw ka po talaga. Tapos pag nandito kayo, guys, madali kayong makatulog kasi napakalamig yung hangin, napakasariwa. Tapos walang ingay, kundi yung hangin talaga yung masasimoy mo. Napaka-fresco na po talaga yung hangin. Oh? Yan po yung bahay ni Nanay Gloria. So yan, guys, siin ko na po itong videos. Maraming salamat po sa panunood. Keep safe always po and God bless everyone. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio. Keep safe always and God bless po. Bye-bye. Ingat po kayo palagi. Thank you po sa panunood. Paalam. Yan, guys, ito po yung nagunahan ni nanay. Yung nakunan niya ng mga damo. You know, yung kita niyo yung mga hawa na yan. Malinis na po yan. Kasi mayroon siyang itatanim dyan. Hindi ko alam kung ano yung itatanim ni nanay. Baka alugbati or kamuti pa rin. Ayan, o. Tignan nyo. Yan. So ready na po yan tamnan. Sabi ni nanay. So ayan, guys. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. See you in my next videos. Bye-bye.